Hey, what's up yo mga idol? So welcome sa ato ang video karon. So ang ato pagabuhaton karon mga idol is mubasa-basa gihapon tag mga hugot from idol mo page. I-search lang ninyo mga idol. So matod pa siyang post mga idol. Lahat ng bagay pwedeng magbago. Pero ang pagmamahal ko sa iyo, tunay na tunay at totoo. Hindi lahat ng gwapo nag-aartista. Yung iba, walang juwa. Ayos lang kung palagi lang tayong nasasaktan. Role natin yan bilang taong mapagmahal. Gamintin gani kog inirvon kay para makatulog ko dayon. Pero maora man di ay Japon, kay bisan saon ako og katulog, makamata ra man Japon kus kamatuuran. Nga dili na ako ang iyahang gimahal. Kapat naman ang puso ko sa'yo. So napagid ni mga idol, alam mo yung salitang mahal? Oh yeah! Di ko yan pinag-aralan, pero sa'yo ko yan natutunan. I just wanna love you forevermore. Don't be sad if wala ka niya pilia. Kay dili sa tanang panahon, ilahara. Basin di ay puhon-puhon, dili gihapon ka pilion. At ang mahirap, mapapanggap ba ako na... So last ni siya mga idol. To my future asawa, okay lang sa akin ako ang maglalaba. Basta kay kumari ako magsasampay. Handa ako, lupuhin ang sarili. So that's all for today's video mga idol. So nakaiganahan nga hugot nga parehan ni mga idol, i-comment ra diha sa ubos. Thank you for watching. Bye bye.